Hindi na nakapalagpa ang babaeng ito matapos arestuhin ng mga otoridad dahil sa pagbebenta ng umano'y shabu sa ikinasang drug by bus operation ng PNP sa Barangay Carmen West, Rosales, Pangasinan pasado las 11 ng umaga kahapon. Kinilala ang sospek na isang 44 anyos na fire extinguisher dealer at residente ng Barangay Pantal sa Dagupan City. Inaresto ang sospek matapos itong magbenta ng isang sachet ng umano'y shabu sa isang pulis na nagpanggap na poser buyer. Nang kapkapan, 28 pang sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu ang na-recover sa kustodiya ng sospek na may kabuuang bigat na higit 146 grams na nagkakahalaga ng 994,024 pesos. Ayon sa pulisya, kabilang ang sospek sa high-value individual sa usapin ng iligal na droga. Nanggaling pa umano ng Dagupan City ang sospek sakay ng pampasaherong bus at bumaba sa napagkasundo ang lugar at inabot ang sachet ng umano'y shabu. Nahuli siya pagkatapos niyang pagbentahan ng isang pakete ng hinihinalang shabu, yung ating pusher buyer. And after that, nakumpiska natin sa kanyang possession yung 28 pa na sachet ng hinihinalang shabu. Kasi may high individual ito, matagal nating minanmanan. And then yung mga parokyano na yun, yung mga source, until now, ini-interview pa namin kung sino yung mga yun para matunton o mahuli yung mga source niya. Nasa kustodiya ngayon ang Rosales Police Station ng sospek na wala pang pahayag. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Humihingi po kami ng tulong sa inyo kung meron po mga information or nababalitaan na gumagamit ng drugs. Huwag po silang matakot o mahiya na mag-report po sa amin upang ma-actionan po natin agad. At inuulit ko po, ang droga ay wala pong maidudulot na maganda sa ating buhay. Lester Narag, Balitang, Solid North.